Hello Pilipinas at sa lahat na nanonood sa ibang panig ng mundo. Ito si Mike, Mr. Typhoon Padua. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Sabado, Mayo 20 hanggang 23, 2026. Ito ba ang ating Tagalog version? Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Bago tayo mag-umpisa, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leno Cabredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabi Bordado. Well, sa mga oras na ito at sa mga susunod na araw, nandiyan pa rin mga localized thunderstorms hapon-hapon or early evening. Subalit, may ano tayo nakikita sa long-range forecast models ng lahat ng global models na papalapit na po ang pag-start ng hanging habagat o yung southwest monsoon. Kahit na may nagpipintong pag-start ng El Nino, mag-develop po na yung June to August, nandyan pa rin yung habagat. Although, posibleng malalakas pa rin yung ulan kapag may bagyong pong mag-enhance niya na magpupul sa kanya. So, kailangan tayo maghanda sa ganitong pagsapit ng rainy season sa ating bansa. Lalo na sa type 1 climate ng Pilipinas, which is located on the western sections ng ating puluan. So, dahil dito sa paghikayat, dahil sa habagat, siyempre isipin ninyo, ano yung factor na maghihikayat nito? Meron kasi mag-form next week, okay, ng isang tropical cyclone, hindi lang pong isa, kundi dalawa po sila, meron pa isa sa may West Philippine Sea, sa mga sa una hanggang ikatlong araw ng Hunyo. So, 2 tropical cyclones ang posibleng mag-form, na iyon na rin ang posibleng start ang ating tagulan. So ang Pag-asa, ating DOST Pag-asa, National Weather Bureau, they will be announcing kung start na ng tagulan. Usually binibilang nila yan sa buong Pilipinas. Pag 5 araw, sunod-sunod yung mga ulan. Yan na po. So abangan na lang ninyo ang official announcement ng DOST Pag-asa. So umpisa na natin ang pinaka-latest update. Ito yung ating GovSat kagabi. Kasalukuyan, wala tayong major wind system na naka-apekto sa ating bansa, although na yung araw na ito at bukas mag-start ng mahinang easterly sa may Bicol at Eastern Visayas. But as of now, nandyan pa rin yung variable winds and it will pave way sa mga afternoon or evening isolated rain showers and severe thunderstorms. Okay? So ito yung forecast until Thursday, May 21st. At yung Intertropical Convergence Zone, IDZZ, nagsimula na magiging aktibo dito po sa Federated State of Micronesia. Mula sa Palau hanggang sa Coast-Ray, Pohnpei area, dyan po yan. At dito po sa IDZZ, dito manganganak ang susunod na LPA na posibleng maging bagyo next week. Okay, so we are going to focus on this potential low pressure system that posibleng maging bagyo. Either tropical depression, tropical storm, or typhoon. Until now, highly uncertain. Hindi natin alam kung gaano siya kalakas. Pero yung computer models, meron ng pinapahiwatig kung gaano siya kalakas. Mapakita namin sa inyo maya-maya lamang. So yung may mga thunderstorm activities sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Expect itong mga tinatawag nating cloudburst. Maulan yan na pwedeng umabot ng 100 millimeters. Yung millimeters per hour na intensity ng bagsak ng ulan, zero visibility po yan. But kung usually pamandalian lang man po, hindi naman po siya lalampas ng 50 millimeters na pwedeng i-cause nitong thunderstorms. But posible magkaroon mga flash floods, landslide kapag bahado ang drainage na nakita natin past few days sa Metro Manila, sa may SLEX. Okay, so delikado po yan. So mag-ingat lang po tayong lahat. Meron dito ang weak LPA si 98W but ito po ay sumasanib na dito sa frontal system na medyo mahina. So, and then ito na po yung start ng habagat. Meron tayong southerly at southwesterly wind flow sa may Vietnam. At kung titingnan ninyo ang satellite animation ng Indian Ocean, nandun na po yung habagat. Nagsimula na po. Okay? And then ito yung ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page, Himawari 9. So yan po ang ITZZ. Nagsimula na po siyang maging active. So somewhere here, magde-develop ang susunod na tropical cyclone next week.
At ito yung zoom in satellite animation sa ating bansa. Kitang-kita as the afternoon progresses. Alas 4 na po ng hapon at lumalabas na po. Nagbo-blossom out na po itong mga localized thunderstorms, also known as cumulonimbus clouds. Okay? So mga short-lived systems lang ito, mga 1 to 2 hours. Malalakas na ulan, tamang-tama para magdilig ng mga halaman, mga farmlands ng ating bansa. Pero dito sa may Visayas, ayan, malalakas na thunderstorm sa may Panay, Negros, Cebu, Northern Samar, Northwestern Samar. Dito naman po sa Mindanao, sisimula paramang. Meron na dito sa may area po ng Cagayan de Oro, dito sa may Zamboanga Peninsula. Then later, mamaya, meron pa rin yan. Palawan, Mindoro, sa may northern at western sections ng Central Luzon. Meron pa isa dito sa may Metro Manila, may nag-form din. Bulacan area. Batangas, southern part ng Cavite, Cordillera Administrative Region. So, tuloy-tuloy po yan for the next few days. Ito mga afternoon, evening rain showers and thunderstorms. Dito rin po sa Kabikulan. Although dito sa Naga, mukhang na-miss ang Naga, but sa nearby areas ng municipalities surrounding Naga City, may mga thunderstorms po tayo nakikita kanina. Okay? So ito po yung latest forecast na yun. Unahin natin American model for the next 5 days. Ito yung medyo mataas ang probability, moderate to high. At ayan po, Saturday and Sunday, yan na po yung LPA. Mukhang magiging tropical depression sa linggo. Sa Monday, tropical storm. Ang track niya similar kay Sinlaku, but panorte po siya. Kakaroon ng mga ulan na naman dyan sa Guam. Talagang assign na pupunta tayo sa El Nino kasi usually pag may El Nino dito talaga paborito ng mga formation nila kung saan sila mag-form. And then yan po, Wednesday akyat na siya, and then Thursday, Friday magkakaroon ng quasi-stationary motion yan until last days ng May, June 1, yan na po. Malayo na yan. And then dito, mukhang meron ditong elongated low pressure system. Shallow po ito. Ang medyo titingnan natin ito sa may West Philippine Sea. Pero ayan na po yung habagat. Sa last day ng May until the first day of June, nandiyan na po makaka-affect sa Palawan at Western Visayas. Pati na yun dito sa may Western Mindanao. So sa June 2, 3, and 4, yan po yung LPA na mag-form sa West Philippine Sea near Calayan Island Group at posible maging tropical cyclone. Ang track niya pupunta po dito. Puntang Southern China, Hong Kong area. Kaya ayan yung habagat. Mga ka-affecto po yan habagat dito po sa may western sections po ng Luzon, Mimaropa. So expect natin mga on and off or occasional monsoon rains simula sa June 1 hanggang June 3 or 4. The rest of the country, magkakaroon ng southerly at southwesterly wind flow, mga isolated and scattered localized thunderstorms lang po sa hapon ng gabi. Okay? Now, yung European model. Ito yung pagdating sa forecast sa long range, although lumalaban ang Google DeepMind. Meron din silang pinapakita. Halos lahat po ng computer models ay nagpapakita. So medyo 50-50 ang probability talaga mag-form siya. So, sa latest sa European model, pagdating ng Monday, yan na po siya, low pressure area near Yap, medyo nasa western part siya, mag-form. Yung American model nandito, so nandito siya. And then sa Tuesday, yan po, magiging tropical depression and magno-north na kaagad siya. So mukhang hindi papasok sa area of responsibility. Pero kung masusunod yung next nating model na ipapakita, yung Google DeepMind, yun, mukhang papasok ng par, but we'll wait and see. So, May 27 to May 31st, panorte po ang galaw nitong susunod na bagyo sa may Western Pacific. Hindi po siya papasok ng area of responsibility kasi ang power line ay nandito po. Ganyan po yan. Okay? So, dito siya tatahak. Dito siya mag-form, din dito siya tatahak. Ganyan-ganyan. Yan po yung tracking nitong si next na tropical cyclone. Pag pumasok ng power, bibigyan po ito ng pag-asa na local name as Domeng. Hindi ko pa na-check yung international name. Later siguro sa next nating update, malaman natin kung anong sunod sa listahan ng mga pangalan ng international names.
So take note sa May 31st, meron rin pinapakita ang European model ng LPA na mag-perform sa may spot list o sa may Calayan Island Group. Yan po ang habagat. June 1, magiging bagyo, magiging tropical depression. Then June 2, 3, and 4, magiging tropical storm patungo po sa southern China near Hong Kong. Ang posibleng landfall niyan. And then ayan po ang habagat. Ka-afekto sa western sections ng sa ating kapuluan. Kasama po ang western Mindoro, Palawan, and then the rest ay southwesterly wind flow. So dito ang magiging apektado niyan. Yung coastal waters, coastal areas ng Ilocos region at western areas ng southern Luzon. Manila may mga pabugso-bugsong ulan din. Mostly thunderstorms. Kasi kung formation ng bagyo, dito po siya mag-form, mas grabe yung habagat. So, ang epekto ng habagat, hindi pa yung fully grabe. Okay? So, yan po ang pinapakita ng European model. Now, yung Google DeepMind, ito yung latest nila. So, 8 a.m. Lahat ito, 8 a.m. na po. Latest yan. May 24, 25, yan po. May cluster na po at medyo magkadikit-dikit sila. So, ibig sabihin po itong mga circle of clusters of the forecast ensemble ng Google DeepMind, AI model po ito, na nagpapahiwatig na talagang tumataas ang probability may mag-perform. And then, sa last few days ng May, ano po, magiging typhoon po siya at papasok sa area of responsibility. Okay, and then sa last day hanggang June 1 to June 3 at 4, meron din mag-form dito sa may West Philippine Sea but konti pa lang yung mga circles, yung ensemble circles ng Google DeepMind. So tingnan natin itong tracking na yun ng Google DeepMind. So yan po siya, low, then magiging tropical storm, then category 3 na typhoon. So ang hangin niya is either 185 to 205 kph using 1 minute average. So, mataas ang forecast intensity ng Google DeepMind. Yung American at European model, tropical storm strength lang siya. So, usually, masyadong mababa talaga ang forecast nila. At least itong Google DeepMind near sa reality when it comes to intensity niya. So, most likely, hindi natin alisin probability na magiging super typhoon siya kasi mainit po ang ating karagatan. Kahit na sasabi natin mayroong upwelling, what if kung malalim yung init ng dagat. So pwede siya mag-rapid intensification o kanyang outflow connected sa poleward flow niya ng outflow ng bagyo. So posible yan magkaroon ng rapid intensification. So we will wait and see. Okay, so yan ang forecast ng Google DeepMind. Papasok siya sa area of responsibility. Okay, so yan po siya. And then kung ilalagay po natin ang lahat ng computer model, yung dalawa, yung GFS at European model, ang gagalawin natin ito. So yan po siya. Atlas muna natin. So medyo malayo pa lang yung Colonial Lab. Dito pa rin siya. Pakita natin sa inyo kung saan mag-form yun. Ang American model po ay nandito. Dito siya mag-form. Gaganyan siya. Gaganyan. And then gaganyan. Now, yung European model ay dito siya. So, dito siya mag-form. Dito yung up yata. Sa area dito. So, dito siya. Then, gaganyan siya. Ganyan ang European model. So, ito naman po ang Google DeepMind. So, yan ang tracking ng Google DeepMind. So, kung kukunin natin ang cone of uncertainty itong lahat ng mga models, medyo magkalayo pa sila. So, medyo malaki pang uncertainty niyan. Okay, but the good news here, based dito sa mga ensembles ng American, European at Google DeepMind, walang pinapakita sa Pilipinas. Okay? So, safe tayo niyan. So, hopefully, hindi magbago. So, hopefully ganito. Sana mag-blend sila dito lang sa kalagitnaan ng
between Guam and the Philippine Air Responsibility para wala masyadong direct impacts sa ating bansa. So yan po ang sasabihin ko sa inyo, big question mark pa until now. So we will wait and see what will happen. So next update natin, baka magkadikit na yan, so tingnan natin. Sa ulan, hapon-hapon, inaasahan natin mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Becoming more frequent po sa Mindanao. Yan po yung mga daily rainfall until Sunday, 5 days. Becoming more frequent po sa may Mindanao. Dito rin sa CAR at Ilocos Region. Visayas, meron din. Mindoro, Palawan, Bicol Region, isolated areas. Minsan uulan sa Naga, minsan sa ibang areas ng Kabikulan, Iriga, Legazpi, Sorsogon, Taed. Okay? So, yan po ang forecast until Monday. So, magdala kayong payong, kapote, dahil nandiyan na po yung mga ulan, yung agua de mayo na tinatawag na mga matatanda. Kasi start na po yan ang planting season, kaya may agua de mayo na tinatawag. Nasa normal trend pa rin tayo na yun, normal climate. Kasi yung El Nino, na malakas daw ay mag-start pa lang mag-form na yung June to August. So, we will wait and see. Sana hindi malakas masyado. Ang problema lang kasi pag hindi masyado malakas, delikado tayo ng mga bagyo. Kaya din nangyari noong 2006, hindi masyado malakas yung El Nino. Tinamaan tayo ng sunod-sunod. Melinyo, Reming. So, yan ang pros and cons. Sana wala. Kung ano man klaseng El Nino yan, super boy nga ang tawag ko dyan kasi translate ko lang into English. Sana si Superboy walang tatama ng bagyo sa ating bansa. But ang medyo mahirap, yung mga farmers natin, apektado ang Mindanao. Pray natin na magka-provide ang government ng right enough irrigation system sa kanila. Kawawa naman. Okay? Now, ito yung 24-hour rainfall accumulation forecast mula sa European model. So, take note of this graph kasi pagdating dito sa last day ng May 29, 30, and 31, yan na po ang habagat. Nag-start na po sa may Palawan, Western Visayas, Western Mindoro. Ito yung ulap na posibleng mag-form ng panibagong LPA. And then, pagdating sa June 1, may konting hikayat din itong tropical storm dito na potential na bagyo. Kaya may ulan na rin sa may Mindoro, Western Panay. And then by June 2 and June 3, yan po ang forecast. Mukhang grabe yung ulan dito sa may western sections, western coastal waters ng Ilocos Region, Western Zambales, Western Pangasinan, Western Bataan. So, nasa 30 to 60 millimeters ang ulan, 24-hour rain, sa first few days ng June. But take note, itong forecast na ito is highly uncertain. Mababa pa po ang probability. So, pinakita ko lang sa inyo yung forecast sa June 1 to 4, which is 11 to 14 day forecast po yan. So, mababa ang probability. So, let's hope na tamang-tama yung ulan para sa mga farmers kasi ito yung hinihintay nila. Sana hindi po destructive o devastating effect ng habagat. Yung right amount sa rainfall lang. Now, sa wave heights, sa laki ng alon sa buong Pilipinas, normal pa naman hanggang sa Lunes. Hanggang 1 meter po ang alon dito sa East Philippine Sea, east of our country. Dito po sa may inland waters ng ating bansa. Kalmado hanggang 0.2. So, overall, kalmado po ang alon dito. Dito rin po sa may West Philippine Sea. So, suitable for fishing and sea travel. Pwede mga isda po. Maraming mga isda na pwedeng mahuli dyan. Kagandahan yan pag El Nino, yung tubig dito lumalamig. So, may mga isdang na mga bastante na nagmamigrate dito. So, baka maraming harvest ang mga isda. Unlike dito sa may Central America, grabe dyan ang init ng dagat dahil sa El Nino. Ito yung Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 to 3 weeks, kung saan yung second week is 50% probability while yung third week is highly uncertain. So ito na po yun, yung pinapahiwatig between May 27 to June 2, kakaroon ng more than 20% probability of a tropical cyclone formation east and west of our country. So, yan na yung sinasabi natin na posibleng may bagyo mag-form. And then, week 3, June 3 to June 9, which is still highly uncertain. Meron tayong 50 to more than 65%
of above average rainfall dahil po sa paghikayat nitong mga potential bagyo sa hanging habagat. Okay? So baka mag-announce ng Pag-asa ng start or onset ng habagat at tag-ulan. Now, ito yung latest month from Pag-asa. Tropical cyclone threat potential issued May 17, 3 days ago. So, yan po. Week 1, May 18 to May 24. Ito na yung pinapahiwatig rin ng lahat ng models. Pero low pump probability. Pero baka as of this time, moderate na yan. Baka next update ng Pag-asa, moderate na kasi dumadami na yung computer models na may mag-perform next week. And then week 2, May 25 to May 31, tatlo ang pinapakita dito. But sa ibang models, mag-perform lang po siya dito and then dito. So, baka ibang models ang titingnan kanila. So, kaya sinali na yung mga potential ng mga LP. Lahat naman po yan ay low probability. So, pag pumasok sa week 1, medyo tataas ng probability niyan by next week. Now, ito naman po ang latest sa tropicalstormrisk.com. Gumagawa sila ng extended range forecast every few months. Tatlong updates mo yan. Una, ito yung unang update nila. Northwest Pacific Typhoon Activity in 2026, kasama po dyan Pilipinas, issued May 11 by Dr. Adam Lea. Si Dr. Adam Lea, na-meet natin yan sa dalawang succeeding na hurricane conferences na inattendan natin. Isa sa Puerto Rico, isa sa Orlando, Florida. At yun, explain niya na ito yung ginagawa nila para sa maging magandang pag-deliver. At least, nag-i-improve ang forecast. At sinasabi dito sa TSR na magkakaroon tayo ng active Northwest Pacific Typhoon Activity in 2026, which is around 25% above the 1991-2020 30-year norm. Because of the El Nino. Dahil nga si El Nino, nag-anticipate ng strong or very strong or super El Nino, kaya 25% above ang activity ng bagyo. Although last year, mataas na rin yung mga formation natin. Umabot ng 20 plus din ang mga bagyo. But within the Philippine Air Responsibility yan. But because of this, baka lahat sila sa labas ng PAR, 9 to 17 lang within the Philippine Air Responsibility. Yan po effect pag mayroon tayong super El Nino. Lahat ng mga bagyo, mas marami sa labas ng Philippine Air Responsibility. So dito sa latest ACE, ang ACE po ay stands accumulated cyclone energy ay umaabot po ng 410. Ito po yung norm, 301. Ito yung 10-year climate norm. Ito yung 30-year. So mataas sa norm. So magkakaroon tayo ng 11 intense typhoons, 18 typhoons at 27 tropical storms. So take note, itong forecast na ito is highly uncertain pa. Kaya may mga updates po sila na yung darating pong July, mayroon na naman bago. So ito po yung norm, yung blue. Ito po yung tinatawag nating forecast na yung 2026. So ang influencing factors niyan is dahil sa El Nino, yung equatorial zonal wind speed, magkakaroon po ng malakas na westerlies, stronger westerlies. So mga formation ng bagyo ay lalayo sa Philippine Sea. Kaya yung travel nila ay may ample time para mag-intensify bilang super typhoon. Kaya mataas ang probability magkakaroon tayo ng 8, average of 5 to 8 super typhoons. And then yung Pacific Decadal Oscillation. So nagkakaroon ng long-lived El Nino pattern. So delikado pong magkakaroon ng mga bagyo sa may between Guam and the Hawaii area. So ang confidence and uncertainty remains high as of this time. So malalaman natin yan. It depends na po kung gaano kalakas itong El Nino. So doon rin ipapattern. Kung matuloy itong super El Nino, baka maging tama po ang forecast nitong tropicalstormrisk.com. And we will keep you updated sa next forecast nila na yung darating pong July 7th, Tuesday. So malaman natin kung talaga mataas pa rin sa Western Pacific. Okay? So yan muna po ang ating pinaka-latest update
sa ating panahon, mga thunderstorms, updates sa habagat, yung onset ng habagat, simula na po, which is good news sa mga farmers, and ang pag-develop ng potential na dalawang bagyo between the last days of May hanggang first few days ng June. So we will keep you updated. Antabayan na lang nyo ang pinaka-latest natin update. Babalik tayo na yung darating pong weekend, likely this Saturday, for another update. Ito si Mike, Mr. Typhoon Padua. Be #weatherwiser, be #typhoonwiser, at mag-ingat po tayong lahat. And let's all pray na sana hindi po tayo magkaroon ng grabing devastation pagdating ng panahon ng habagat. At maraming salamat po sa panood nyo sa aking channel at pagsuporta. God bless po sa inyo lahat.